Magandang araw mga kaibigan. Mag-change oil po ako ngayon. Yung nakaraang video ko, pinakita ko sa inyo yung pag-change oil ko para dun sa aking Nissan Navara. So today naman po, para dun sa mga subscribers ko na naka Toyota Wigo, change oil naman natin yung ating Wigo. Gagamitin ko pong langis ay itong Pertua Apex. So 3 litro lang yung kailangan natin. Meron ako ditong 2. Tapos, itong isa na to ay hindi po ito puno. Sobra lang po ito dun sa mga nakaraang change oil ko. Ganun din, gagamit ako ng oil filter na Vic C110. So tara, gawin natin. So yung oil level niya, lakpas ng high. Okay lang yon dahil yung oil filter, wala pa naman ding laman na langis. Mamaya papaandarin ko to at least 5 minutes para mag-circulate yung oil. Tapos check uli natin yung oil level.
So yan, yung oil niya, mababa lang ng konting-konti dun sa high. Tama-tama yung level nito. Tapos ko na i-change oil itong Wigo. Ganun lang siya kadali. Doon naman sa mga interested mag-DIY, ang tip ko lang, huwag nyo ilalagay lahat yung 3 liters na oil. Kasi may mga natitira doon sa block, may mga cavity yan na naiiwanan ng langis. So ang gawin nyo muna, lagay nyo muna yung 2.7 liters. Pagkatapos nun, i-check nyo yung dipstick. Kung kulang siya, magdagdag na lang kayo. So sana may natutunan uli kayo sa video ko na ito. If you like this video, please share, like, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So mga kaibigan, maraming salamat. Until next time, God bless.